Magluto kami ng shrimp pasta. Gagamitan lang namin ng chicken, classic alfredo. Binili lang namin ito, hindi kami marunong. Yan, ito garlic. At ito na yung pasta natin, nasa ano lang ito siya, mga 300 grams yan. Luto na yung pasta natin, ayan. Okay? So, una natin gagawin is, lulutuin muna natin ang shrimp. Oh. Yan na guys. Ating butter. Hinawakan ko lang. Tignan mo ang kawawa. Okay. The garlic. Suka sa garlic. Sarap-sarap. Ang hirap pala guys. Nagluluto habang nagbablog. Konting olive oil. Kunti lang. Kunti ba yun? Yan. Enough for our shrimp. Okay. Ayan na guys. I love shrimp. Ayan. First time ko magawa na ito. Yung pasta lalagyan. Instead of chicken, I will use shrimp. So, i-flip na natin. Yan. Ayan. Ang bango guys. Yan na. Sarap. Naamoy ko na ang side yung shrimp natin. Ilagay ko na ang ating alfredo. Yan. Diba? Ganun lang siya kadali. Grabe, gutom na kami. Kasahod lang kasi kaya feeling mayaman kami. Okay? So, tapos lalagyan natin siya ng konting, gusto mo na may ano? Mais. Mais! Dili, lalagyan namin siya ng konting ano, ang tawag nito? Milk. Milk. Ang tawag namin. Condensed milk siya, lalagyan namin siya. Para lang may sabaw-sabaw. Kasi masyadong malapot. Sticky kasi masyado, you know. Ayoko na masyadong sticky. Tapos hintayin lang natin na mga ilang segundo. 1 hour. Ay! So, hintayin lang natin kumulo. Tapos ilagay na natin ang pasta. 50 grams. So, ilagay namin lahat. Gusto namin maraming tubig. Gusto namin niya hindi malapot. Yan! Tapos lagyan namin ng tinatawag nating magic! Okay. Magic is life. Konti lang. Enough. Enough. Okay, enough. Next. I think luto na siya. So, it's time to Mix. Ilagay na siguro natin. Yeah, okay, mix na daw sa. Mix na namin. Okay. Yan. Mayaman kami ngayon. Kasi kasahod lang namin. Basta-basta pa kami. Basta bagong sahod. Ganyan yan. Okay. Solve na ang dinner natin yan. So, I think it's time na to. Okay. May magic kami. Enough? Okay. So, it's time na to put on, okay. Add na natin ang ating ilagyan na pasta. Yes! Okay. Ano lang talaga siya, mga sa 300 grams na siya. Kasi kung minsan pagdamihan mo siya, hindi na siya maano. So, careful with my pan. Kaya baka ma-scratch. May scratch, Omega. Here's the other one. Here's the other one. Scratch. Nakita niyo yan? Wow! Sarap. Diba? Ang bilis lang niyang lutuin. This is soup. Soup. Matubig-tubig. Parang ano siya, but it's okay. Now, lagyan natin ng konting parmesan cheese. May mayaman. Ay, mayaman nga talaga tayo. May pangmayaman kami ngayon kasi nga, siyempre, nandito pa ang pera, hindi pa lumipad. Ano kasali? Open. Oh, Diyos ko, baka maramihan mo. Okay. Yan, may pa ganyan-ganyan pa. Ganyan siya. Sige. Pati bugol. Tibugol daw. Oh my gosh. Sige, konti lang. Konti lang. Yan. Okay na? Okay na. Then, yung basil natin. Para may green. Kasi wala tayong ano. Makulay. Makulay ba? Sige. Damihan mo, mas masarap. Marami, mas masarap. Ayan. Okay? And
we're done cooking. Tapos na. Ganun lang siya. Ayan na ang ating pasta with shrimp. 병원에 상담 받아본 적 있어요? 아니요. So yummy. 신부님 제 말 안 믿으시는 거죠? 솔직히 말해서 먼저 병원에 가보는 게 좋을 것 같아요. Liar.